Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol dito sa mga top predictions para kay XRP. Kung saan ay ang mga prediction na ito ay posible daw pong akyatin ni XRP ang presyong $98 hanggang $500. Kaya yan ang tataas po niyan ng mga price targets. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. At ayan, XRP price projections from $98 to $500. Ang unang-unang analyst po natin dito ay walang iba kundi si Crypto Insight UK. Ayan, market analyst in the last August, market analyst Crypto Insight UK called attention to a pattern recorded by XRP on the XRP BTC chart in 2017. Kaya ayan po si Crypto Insight UK, ayon po sa kanya ay meron daw po kasi siyang isang nakitang pattern dito sa chart ni XRP BTC or XRP Bitcoin chart noong taong 2017 at ito po yung kanyang naging basihan dito sa kanyang prediction kay XRP. This pattern, which involved a crossover of pivotal EMAs, resulted in a massive price uptrend. Kaya yan, yung nakita po niyang pattern na ito ay binubuo po ng dalawang EMAs. Yan, dalawang moving averages. Kung saan ay nag-crossover daw po ito at dulot ng kanilang crossover ay dito po nakaranas ng isang matinding price surge or price uptrend itong si XRP. Kaya ito po yung pattern na kanyang naging pinakabasihan dito sa kanyang naging price projection kay XRP. The analyst noted that the trend was repeating itself, predicting an imminent rise to $98.26. Yan, natatandaan ko at na-content po natin ito, yung kanyang analysis na ito. Kaya ayan, ayon po kay Crypto Insight UK, ay mukhang nauulit lamang daw po yung pattern na ito dito sa chart ni XRP. At yan, kung ito nga ay mauulit ay ang kanyang prediction dito ay aangat sa presyo itong si XRP hanggang $98.26. Kaya yan, ang taas po niyan. Yung sunod naman po natin dito ay si Ginoong Javon Marks. Amid the ongoing market turbulence, analyst Javon Marks asserted 10 days ago that XRP's bullish trajectory remains on track. Kaya ayan po. Ayon po kay Ginoong Javon Marks ay ayon po sa kanyang analysis ay bullish pa rin po itong si XRP at patuloy po na tinatahak nito ang kanyang mataas na price prediction. Ayon po sa kanya ay ayan, he maintained his conviction that XRP could still witness 400 times increase to the $288 price threshold. Yan naman po ang price target ni Ginoong Javon Marks dito kay XRP. Makakaranas daw po ng 400 times na paglago sa presyo itong si XRP at kung nangyari po yan ay magagawa niyang akyatin ang presyong $288. Meanwhile, last August, while XRP changed hands at 0.5320, prominent crypto analyst Egrag presented a roadmap that could see it ultimately rally by 75,371%. Kaya ayan po ulit si Ginong Egrag. Na-content po natin ito kanina kung saan ay naglabas po siya ng update sa kanyang analysis ulit dito kay XRP. Pero yung kanyang analysis po na ito ay noong inilabas pa niya ito noong nakalipas na buwan ng August kung saan ay naglalaro pa sa presyo na 0.5320 itong si XRP. At ayon po sa kanya ay nakikita raw po niya na makakaranas si XRP ng 75,371% na paglago sa kanyang presyo. This price upsurge, which Egrag reached while considering a factor of 60 times, would see XRP hit a lofty price of $400. Kaya yan, kung nagkatotoo daw po yung kanyang prediction na ito, ay aakyatin ni XRP ang napakataas na presyong $400. Kaya yan, taas na po niyan. At dito na po tayo sa $500. Yan, ang analyst naman na nag-predict dito ay si Barik.
Sabi rito ay 2 weeks ago, crypto analyst Barik projected timelines within which XRP could soar to ambitious price targets. Kaya yan, yung analysis naman po ni Ginoong Barik dito ay inilabas lamang po niya nitong nakalipas na 2 linggo. Ayan, at napaka-ambitious price target po ito kasi $500. His projection first presented the $1, $3, $10, and $15 target, noting that these prices would be considered cheap at various points. He then asserted that XRP could ultimately hit $500. Kaya yan po yung kanyang mga predictions. Yung mga easy target para po kay Ginoong Barik ay yung mga presyong $1, $3 at saka $10 at $15. Yan po yung mga easy target para kay XRP. Pero yung pinaka-ultimate target po ni XRP na posible po niyang akyatin ay ang presyong $500. While these targets can be enticing to the average investors, they should be taken with a grain of salt. Ayan, para po sa mga bago lamang dito, ay mukhang parang nakaka-entice or nakakaakit yung mga prediction ng mga analyst dito. Pero dapat po nating tanggapin yung mga predictions na ito na sabi rito ay with a grain of salt. Ibig pong sabihin ay pag-isipan po nating mabuti. Notably, XRP's ability to hit $98 or $500 remains highly contested, as such prices would take its market cap to unimaginable levels. As a result, investors should not consider these projections in projection investment advice. Kaya ayan, kung sakaling umakyat po kasi si XRP sa presyong $98 or $500 ay talagang lalaki po kasi yung kanyang market cap at parang napaka-imposible po kung pag tumaas ng kapag yung kanyang market cap ay ayan, lalaki po talaga sa yung parang unimaginable. Ayan, kung pag unimaginable ay parang hindi ka panipaniwala yung kanyang magiging market cap kapag umangat po siya sa ganito kataas na presyo. Yan pong muli ang ating mga top predictions. Yan, mga kilalang analyst na naglabas po ng kanilang mga nagsisitaasang prediction para kay XRP. Yan po si Ginoong Barik, si Ginoong Egrag, si Ginoong Javon Marks, at saka si Crypto Insight UK. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pag-click lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pag-click na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.